Welcome back to Libertas. This is Tonino Habana with our special guest, Colonel Zamudio. Before the break, I asked Zamudio, who's actually from the Air Force, a key component to the victory in Marawi was actually because of the airstrikes that the Air Force conducted on Marawi. And my question is, how was the Air Force able to contain the collateral damage because of these airstrikes? Siguro, Tony, pwede nating attribute doon sa skills ng ating mga pilots, no? Including yung ating mga forward mga controller natin, air controller natin na naka-embed ito doon sa Special Forces at doon sa tulong na rin ng ating mga kasama sa Philippine Army na nagpo-provide ng mga data doon sa ating mga pilots. Kasi yun ay talagang pagtutulungan nung Is it gumagamit ng technology-based? eroplano. Technology-based po ito? And Kasama na rin training. kasi yung ating mga forward air controller ay may mga gamit din sila na dala-dala at ito yung ginagamit nila para makapagbigay ng tamang impormasyon doon sa mga piloto natin. And then yung mga pilots naman natin ay meron silang mga equipment na rin. Yung ating aircraft ay meron na rin equipment na mga systems na ginagamit para eksakto ma-deliver nila yung kanilang munition doon sa mga eksaktong target or desired na target nila. So ito ay tingin ko product na ito ng skills ng ating mga pilots, no? Kasama yung ating mga forward air controller at kasama na rin po yung ating mga kasamaan po sa Philippine Army and maging doon sa mga radioman natin na nagpo-provide din po ng mga data sa ating Colonel, mga... kung halos lahat naman napanood yung mga footages dun sa TV on the war. And if you look at the footages, you would think the casualties would be much, much more. Pero ano bang final count? I mean, I'm not saying na, of course, each life matters. But ano yung naging final count ng Battle of Marawi? Ang meron lang kong data yung sa atin. Okay. Sa government side, ang alam ko is 165, yung pinaka-latest. And Those are the uniformed troops. Sa kalaban naman is nasa mga 765, but may mga civilian pa rin. And may mga unaccounted na mga kabayan pa rin natin. And ngayon nga, yung mag-usap kami ni Colonel Garcia, meron silang nadidiscover ngayon na mga cadaver na ito ay pwedeng grupo ng Maote, di natin makuha yung eksaktong grupo nila, or pwede rin ito ay civilian. So ito ay magiging part ito ng investigation ng ating sundalo sa grounds at ng lokal na pamahalaan. So but ang masabi natin ay talagang very laudable yung ipinakita na kakayahan ng ating sandatang lakas ng Pilipinas, ng ating Philippine Air Force, no? Nakita natin yung power ng Air Force natin, no? Dito sa pagkakataon na ito, sinasabi nga na game changer yung ating Air Force. Ito ay galing po sa mga commanders natin, galing sa grounds, no less than the commander of Western Mindanao Command said this na without the Air Force daw, without the aircraft, especially yung FA-50 natin, ay baka mas mahaba pa yung oras na ginugol natin. Colonel, basahin natin itong mga nag-text. Magandang gabi po sa inyo. Ang maitanong ko lang, ano po ba ang dahilan ng giyera sa Marawi? Ito ba'y dahilan sa kapabayaan ng LGU o sa ating gobyerno? Merong kasing talagang agitation, no? Yung ISIS ay patuloy na nagre-recruit at ginagamit ang iba't ibang mga issues siguro at dahilan po sa maaring kakulangan ng impormasyon ng ating mga kababayan at maaring yung lokal na pamahalaan ay maaring hindi natugunan itong mga problemang ito ay dumating sa point na nangyari ito. But ang masabi natin ay
sa ngayon ay ginagawa ng ating pamahalaan ng lahat para ito po ay hindi na ito maulit. Mayroon tayong counter-violent extremism program na pinapalakas natin ito. Ang kinakailangan dito ay impormasyon, kaya nga lahat tayo dapat nagtutulong-tulong tayo. Lahat ng ating mga kabayan dapat maging player tayo dito, maging participant tayo sa pag-aakyat ng awareness ng ating mga yung mga kapatid natin na nahihila dito sa ganitong klase mga gawain, na may paliwanag natin sa kanila na wala itong magandang patutunguhan. Dahil maski yung mga leaders po ng ating mga kapatid na mga Muslim ay kanilang itinutulak, ibig sabihin kanila pong tinutulak na ang grupong ito ay hindi ito gawain ng isang gawain ng Muslim at ito ay hindi nag-represent ng kanilang community. Okay, another texter 3422. Sir, good evening. Ang mga intel from Police, Army, Air Force, NPA, CAG are engaged in extortion activities. What are your solutions? So NPA ito. From Jimmy of Cadiz City. Yung extortion activities ng NPA daw. Ng New People's Army. New People's Army. Yung sa New People's Army, ang kinakailangan po dito ay pagtutulungan, no? Kasi ang karamihan po sa mga biktima po ng extortion ng New People's Army ay yung takot sila. Kaya yung ating pong kasundaluhan ay kahit pa paano ay nahihirapan po tayo na ito ay matugunan ito. There were a lot of cases wherein I was informed by an extortion extortion activities, particularly in the province of Batangas, where I had the opportunity to talk with some of the owners of poultry houses, yung ating mga piggery houses, including yung mga contractors. And sabi ko sa kanila, mag-cooperate tayo para makuha natin yung mga extortionista na galing po sa grupo ng New People's Army. Dahil talagang kapag patuloy po tayong naggawa o nagbigay doon sa kanilang extortion, tayo ay nagiging contributor doon sa paggagawa natin or tayo ang gumagawa ng ang tawag diyan is higanting giant na problema sa ating society, no? So pero kung tayo po magkakaisa, alam naman natin na ang grupong ito ay matatakot ito at hindi na sila magiging sasucceed doon sa kanilang extortion activities. Okay. Another texter 1439. Dapat, sir, ipagpatuloy ang martial law dahil wala ng mga nakawan. Oo. Yun yung hiningi ng ating mga kabayan dyan sa, particularly sa Mindanao, kasi na-experience nila yung epekto ng ginawa ng ating gobyerno at ng ating armed forces of the Philippines. So ito naman is na-attend natin tong point na ito because ipinakita nga po ng ating armed forces yung kanilang pagiging professional, no? At walang pag-aabuso doon sa pag-perform ng kanilang duty. With the high trust rating of the AFP now, marami ang gustong pumasok sa serbisyo. Nagre-recruit ba kayo ngayon? Sa Air Force is ongoing tayo kasi anong mga nire-recruit niyo? Baka may nanonood na gusto sumali. Sa Air Force po ngayon ay binigyan po tayo ni Pangulo ng oportunidad na mag-recruit ng additional na 1,000 soldiers. That is over and above doon po sa 460 na naibigay po ng ating Pangulo. And that is also over and above doon sa ating regular na recruitment na 600, no? Ito po yung ni-recruit natin na 600 naman para po doon sa mga nag-a-avail ng early retirement at saka yung mga umaalis, no? So over and above doon sa 600, meron tayong ngayong bago 1,000 plus yung 460. Saan sila pwede mag-apply? Sa lahat po ng mga Air Force units, pwede po silang pumunta roon. Dito sa Metro Manila ho ay sa Personnel Management Center. Meron tayong opisina sa Villamor Air Base at ang qualification ay 18 to 26. Pag ang edad mo ay from 18 to 26 at meron kang 72 units, ay pwede ka na mag-apply. Of college? Sa college, ano? Sa college. Ngayon, naabutan kasi tayo nung K-12. So, dapat graduate ka ng K-12. Okay. So, napakasarap maging sundalo, especially
with the respect that the civilian are given to our soldiers. Colonel, just the other day there was another news item that there were airstrikes being conducted by the AFP, by the PAF in neighboring Maguindanao, yung katabihan ng Marawi. Sir, what's the purpose of the airstrikes? Is this also related to Marawi? Yan kasi is interrelated yan, Tony. Kung napapakinggan mo si General Padilla, sinasabi niya na ito ay may mga core connection, BIFF, yung ating MAOT. So kahit naman mayroong Marawi operations tayo, is tuloy-tuloy pa rin yung operations din dito sa Maguindanao. Diyan kasi sa Maguindanao, ang pagkaka-explain sa akin ni Colonel ni Manny Garcia is may tatlong faction ang grupo ang BIFF diyan. So kinakailangan is ma-address yung concern natin diyan security para hindi na siya maging problema ng ating lokal na pamahalaan. So tuloy-tuloy po yung military operations. Anong town po sa Maguindanao? Anong bayan? Halos maraming mga towns na kasi ito. Pero ano yung subject ng airstrike, sir? Hindi ko na ko yung eksaktong lugar, Tony. But part ng probinsya ng Maguindanao. Oh. At yung ating Air Force will continuously to provide the air support to our ground forces, yung ating Army, mga special forces doon, para mabilis na matapos itong problema dyan sa Maguindanao. So itong sa Maguindanao is preventive para hindi mangyari yung massing up na nangyari sa Marawi. And I think everyone agrees that urban warfare is really terrible. Iba yung nagigera kayo sa bundok, sa mga kagubatan, wala kayo nadidistorbo. Pero yung area na it's so difficult to dislodge them once they're inside the urban areas. And dun sa experience ng AFP sa Marawi, what lessons of urban warfare did the AFP learn in that experience sa Marawi? Nag-a-adjust na tayo doon sa tactics, no? Ng sundalo natin. At marami naman mga lessons na natutunan tayo doon. And yun po ay sinusulat na ngayon ng ating armed forces, sa Army, sa Air Force, pati yung ating mga Marines, nado-document na ito. Particularly sa pag-employ ng ating aircraft, no? Hindi ko lang pwedeng sabihin kung paano dapat i-employ na ngayon sapagkat ayaw naman natin na ito ay ipaalam natin sa mga kalaban natin, ano? But next time na gawin ito ng mga terorista is hindi na po tatagal ng ganito yung labanan, mas magiging madali because nakita natin yung mga dapat na ginawa natin, ano? And we learned a lot of lessons from these Marawi operations, including the Air Force, yung Army natin, at I'm sure lahat na nag-participate doon. So magiging maganda para sa atin sa Armed Forces at malaking tulong itong mga lessons natin dito para mapagandaan kung mayroon pa man na susunod. Colonel, we'll be going for a break. Pero before going for the break, I'd like to ask you a question which you can answer after. Si Isabel Granada, ano pala siya? Reservist siya and was given regular, military honors. Can you tell us about that? Don't go away. This is Libertas. We'll be back.